Buti pa sila may holding hands. Maghanap nga ng unggoy niya jujuwain dito. Oo. Baka may unggoy. Ay nako, wag lang gorilla. Laki na yun. Hindi sis. Pero totoo yun, no? Oo. May malaki talaga, di ba? Oo, asin sobra. Kahit sa ano. Pero wala hinuhuli na nila yung sobrang laki. O kasi hindi na ano yun eh. Mananakit na ng tao yun. Pag kumukuha pala siya ng picture, dapat ganito. Para pag hindi siya sis, ganun din ang ano niya. Uy, may ano ka dyan? Ay, ano yan? Bahay. Ano? Bahay. Ang tawag nito? Ano tayo magpaa? Parang nasa bukid talaga, no? Yan nga. Paa talaga. Uy, halikabok na naman ang dahon. Bakit kayo bumabalik sila? Wala na bang ano? May dead end ba to? Ewan ko. Ah, sige. O, di babalik tayo. Doon tayo. Baka nga. May end. Naamoy ko. Kasi dito yung treetop, di ba? Lalalala-mok. Matinik din yan ng ganyan. Sabit ka yan dyan. Oh, there's an unggoy here. Unggoy here. There's an unggoy coming. Tapo pa. Diyos ko. Ano ba? Maraming kahoy. Hindi mo maramdaman yung init. Diba? May nakalagay. Kudyapi. Kudyapi. Hindi ko pa nga nakikita. Eh, wala pa. Nalagyan ng daan. Oo. Lugar namin to. Oo, dito sa atin, di ba? Pag yung mga bukid-bukid na. Di ba, puro ka ba? Dito, ganito. Anuhan. Pero lasang naman ito masyado sa amin, hindi. Kasi may bahay naman. O, may bahay dyan sa tabi-tabi na ano. Dito, pag hinapdot ka, wala ka. Pero may alaman. Pero merong ano dito. Kasi, mga kunik-kunik naman yung sis eh. Gumawa ka dito, hindi ka na makalisip. Oo, kahit saan ka mag-ano. Abangan ka na ang sulok. Konektado. Wala pa ako nakita. Where are Bawal mo. baboy lang? Ayan o. Oo. Diba? Oo nga. Kasi pag walang mga ganyan, hala. Ano yan? Yan lang naman ang nag-ano, diba? Lalabasan sila pag hapon. Ang ka, buti lang sa akin ka mapol. Diyos ko. Paglantan sa lupa. Bakit lang dyan? Ano nga nasa ko? Ano yung tinawag nila? Wait. I'm here. May daan eh. May daan na. Ayun. What's over there? Ah, ibang way naman siguro yun. Ranger Station, Titapo. Doon pa. Ay, doon na yung pababa. Ang Makratsi Reservoir Park is doon. Oo, kasi ano yan sa may mga tubig, oo. Ay, bukit. Bulutong Tower. Oh, Bukit Timah Reservoir. Ito na pala. So, ibig sabihin, Ano na? Bakit tinaga?
Bawal tagain ang unggoy kasi masakit ang unggoy. Ay, hindi. Ang mga restriction nila. Dito po. At Dito pa. 3.8 kilometers pa. Layo pa. Yung 3 kilometro Okay, pa. go, go, go. Kapag mag-apat. Ala. Tinitin siya. Oo. Kasi baka Hilain ka ng unggoy. unggoy. Sige, lakad ka. Ikaw muna. Kunyari, walang katao-tao makita. Sabihin kung saan tayo nakarating. Saan tayo nakatira. Mamayabas gali. Oo. Mamago ba? Ay, nagkuha ng kawayan. Ikaw muna dito. Ganyan lang sis. Para ang ano. Nakaitungas ba ta sa buntod? Pagtungas ta sa buntod. Oh, may ano oh. Ano yung tawag doon? Kanang himuon o basket. Oo. Ayun ko saan pangalan yan. Ano po eh? Ha? Ano lang yung sinabi? Ngayon, paano kung was ni tula mga ano? Ano ba tawag nito? Yan tok. Oo. Yan mo. Yan ang gagawin ba? Ginagawang duyan. Mahaba yan eh. Ayun sa mga ano niya sis. Kaya. Uy. Yummy. Ay, oo. Yung ba? Hiwain man na nila. O, ang haba o. Ano yan? Putol-putulin pa yan. Bakbakun ba? Oo. Laki nila. Wala man siguro manguha dito. Hindi katulad sa atin. Hindi katulad sa atin na ginagawa talagang basket. Oo. Dito bawal. Kukunin yan tapos ano ibibinta ba? Yummy pala. Di naman. Kala ko pwede na. Hap-hap pa lang pala. Hap-hap. Hap-hap. Ibig sabihin, malayo pala lakbayin natin. Oo. Buong araw. May ano din? May yung ano mo ba yung dito? Ay, ano to? Pababa? Ano yun yung pababa? Tingnan mo. Teka lang, tingnan ko pababa. yun. Marami. Ano nga pababa nito? Petay boardwalk. Ano kaya pababa nito? Spaghetti pababa, pababa. Ito doon sa may... Ay, ilog nga. Uy, ang dami talagang ano dito. Yung... Yantok nga. Tapos ginagawa pa yung pamalo. Marami pa rin nakasunod sa atin. Uy. Yan yung ginagawang pamalo sa amin, sis. Ang sakit-sakit. Kasi lang, kalag-una na. Ang masarap dito ng sabi. Oo. Hindi mainit ba? Mayroong Marami pa tayong kasunod. Kala ko na lang tayo na lang nilang huli. Di ba parang tayo lang naglakad, no? Marami. Dumaban ka, ha? Hanggang gabi tayo, ha? Ito, oh, ang lalaki na talaga, oh. Tingnan mo. Walang magkuha ng haba. Inat ka to, oh. Siguro sa isang haba niyan, makagawa na isang basket. Oo. Ang maliit. Tapos yung, alam mo yung duyan dati. Alala ko. Tig. Gusto ko. Tig 200 pa yung binta. Lusot-lusot lang pala. Hi.
Oh, my cousin. My cousin. Yung dalawa. Yung sa daanan. May day din silang dalawa. Wala silang pakialam. Oo, bahala kayo dyan. Basta kami nandito. Naghingutuan. La, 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 la. Tao lang ang hindi sanay. Yung talapag saging kaya itong Ay, naku. Siguro sasamahan ka buong maghapon. Sasamahan ka buong maghapon. mayroon pa, lisot pa. Okay. Pero, dito na yun. Sabi niya, ayaw mong ibigay sa akin yung saging na yan, ha? Susundan. Baka dadami pa kay magtawag din sila. Oo, no, pag halimbawa yung isa may ano, Oo. alam nila eh. Alam nila. Parang may mga ano eh. Parang, May hello, sign. hello, hello. May sign ba? Pagkakan dito eh. Ay, 1 kilometro na lang. 1 kilometer na lang. Lapit na. Oh mo. Okay. Ito kawayan, oh. Wala bang tambo dyan? Maghanap ka ng tambo. Ah, wala. Wala siyang bamboo shoot, kundi shoot lang. Bamboo lang siya, walang shoot. Uy, hindi pa. Pang banig. Yung tawag yan. Marami palang panggatong dito. Nangahoy. Ngahoy. Siguro. Ang sakit si Marte. Uy, anong ginagawa niya? Panggatong. Nangahoy. May kay subaan na mo. Mag-bonfire. Mag-bonfire sa ano? Sa may ano nga ba yan? Sa may lutuan. Oo. Nangahoy dali. Dalon na to dito sa harbor front ba? Nalukan na tong dalawang to. Tingnan mo, oh. Grabe haba. Tapos ang ano na yan sis, yung Tiguang na ba? matanda, oo, tiguang na ba? Tiguang na. Siguro. Matanda na talaga siya. Ano na siya talaga. Kung saan. Matigas na. Oo. Ayun pa, oh. Hindi sa pa eh. Oo, sapa. Ay, kasi 'di ba daan naman 'yan, oh, connected 'yan, 'di ba? May daan sa baba. Ay daan. Oh, may daanan niya. Oh, daanan 'to, oh. Uy. Langoy ka diya. Babo nga lang eh. Pero may isda nagtatampisaw. Babaw lang. Pwedeng lakarin. Parang walang ang paipit. Wala pa ako nakita. Kapitbahay ng dalawang unggoy nila. Ano pa na? Dalawa pa lang sila. Hindi sis, may ano din sila, may time na lalabas, di ba? Pag minsan ayaw din nila. Pagutog. Oo. Pag naghanap yata ng pagkain. Ayan o, baging. Gagawin mo pag sa akin yan, gagawa ng baging. Yun yung sa amin kay... Blambitina na yan. Duyan ba? Oo, may duyan na. Oo. Pumunta ka dito tapos mag-heels. Ano yun? Pag uwi mo, gapang ka na sa sakit. Ay, yung pangkalokohan lang, no, halimbawa. Pero magdala ka din ng, hindi, yung baon mo, may baon kang heels, tapos may baon kang rubber shoes. Yung talagang, Hindi ka makapasok doon, hindi ka mag-heels ka lang. yung talagang kalokohan lang na parang pang ano lang talaga. Ano pang asar. Prank ba? May prank lang.
Sabihin, asan ka no? Nasa bundok, naka-heels. Tapos ang layo-layo na nilakad mo na, no? Ilang kilometro kaya? Pero sis, alam mo kahit ganito, kung kaya mo mag-heels, kaya yan. Oo. Hindi ganun ka bato eh. Oh, mag-heels nga Oo. ako. Galing sa amin nga. Kaya. Bato-bato. Pasipa-sipain mo pa. Ano? Pero yung kahoy nila, lalaki na talaga. Hindi nila ano yan talaga. Reserve na ano talaga, no? Oo, kasi oh. Ay, grabe talaga itong mga yanto ko. Ang lalaki. Namuha tayo binta. Oo nga. Tatayo na tayo dito. Oo. Ayan oh, ang haba na nila oh. Marami. Grabe. Antik na yan. Oo. Wala. Siguro hindi nila alam. Sis, Kung alam lang siguro nila na gawain yan. Oo, gawain na duyan na basket. Nako, wala na. Hindi man yung ginawang duyan, hindi man yan siya bamboo. Ganyan. Oo. Matibay na. O, yung mga ano na. Hinahayaan lang nila yung mga ano, di ba? Yung parang nadidecompose na lang din. Kasi ano lang din, parang fertilizer na. Basaan si Manoy. Dito na nga tayo sa basang-basa dun. Sa bakat-bakat pa. Kawawang Manoy na yan. Basing. Kuambak ng ugoy yun. Hindi po. Ang dalawang ingay-ingay niya. Ano mo naman sis? Buti na lang lumampas na. Lumampas na. Pagka-Pilipin. Makakapilipin malaman mo kung anong pinagsasalita. Malala ko talaga. Ayun ang pumasok sa isip ko eh. Pasensya siya. Pasensya siya, nakita ko. Layo siguro. Hindi nakbo na. Oo, okay. Basang-basa eh. Wala na lang hiduli nakasalubong. Oh, may waiting shed. Pahingaan. Pahingahan pala. Huwag napagod. Kumais ka. Yun yung sundan natin. Lapit na. Oh. Almost na malayo pa. Malayo pa. Ito yung Na. Dapat may kariton siya. May kariton siyang dala. Parang ba? Hindi andal ka rito. Gurud-gurud. Hindi, kalabaw. Oo. Di ba? Parang karang. Marsahan ba? Oo.
Labas na ba? Mayroon mga ano na rin talaga. Wala pa talagang kasunod yung unggoy na yun ah. Kaya nga. Asan na iba? Woohoo! Where are you? Ito naman. Tanghaling tapat siguro. Siguro. Pahinga rin sila. Nililinis din naman nila yung daan. Oh. Oo. Mayroon may daan dito. Oh, may daanan din dito. Oo, yun. Oh. Yan siguro sis yung mga naglilinis kinaganan. Uy, nakaano na tayo ah. Saan pa to? Ilang kilometro pa to? Paglabas natin wala na tubig. Ano na? Paglabas natin tubig. Buti na lang, formal ka. Kaya nga. Walang nakita. Wala mo nakita sa'yo. Truso. Ang laki niyan. Pero pinabulok lang nila. Pero kung saan, siguro. Eh, hindi naman sis. Kasi hindi naman, ano pa yan dito pag anong oras. Siguro mga talagang 7, ganyan. 7 Oo. Maganda pa dito lakaran, walang init. Oo. Ay, sige, linggo-linggo na lang tayo dito. Oo. Exercise. O, tingnan mo kahit mainit, walang init. Kahit haling tapak. Oo. Magkalahating oras na pala. Ay, hindi lang pala kasi. Sobra na tayo. Oo, sobra. Kasi pinapa-stop-stop ko rin to eh. Hindi mo kami nag-umpisa, Ritchie. Nag-umpisa ako sa dulo. Di sa sunod, magchinilas na ka. Oo. Tapos pag napagod sa chinilas, di bit-bit ang chinilas. Oo, bit-bito mo. Pabukto niya. Pagdating doon sa harap may tubig, hugas. Kapituhan ka. Ayun, nito. Nagawang basket yun eh. Gawin niyo ng basket. Dami din sa amin manguha ng nito. Oo. Ako din sis, nakaranas ganyan. Mahal din ang kilo. Tapos gagawin basket. Oh, may pambaon na ako. Ayan oh. Yung gulang ng nito kay brown ang kulay. Oo, brown ang kulay niya. Tapos iba rin yung nito sa bukid talaga sis. Parang, oo na, parang may brown din yung iba. Parang may negro din. May Amerikano, may negro. Ang daming nakikita. Oo, kasi, ayan oh. Daming nakikita. Wala pa talaga. Kasunod. Mga unggoy. Wala pang unggoy. Wala daw pagkain eh. Oo. Wala silang naamoy. Sana pala may dala ng banana. Hindi naman tayo makapasok. Napagod na siya. Pagod na. Sexy naman ako. Ang sexy na niya ang takbo. Wala din, ganun siya. Kilong-kilong. Pagbuling-kilong na siya. Lakad ba naman siya sa bukid? Oo. Ay, ang laki. At saka ang haba sis, no?
Ay, grabe yung puno yun. Wala kaya nakatira dyan. Tanungin nga natin, may tao ba dyan? Katok. Wala naman siguro. Ayun pa oh. Kasi naman ano naman siya dito. Ayun, laki oh. Mayroon nga minuon. Minuon yan. Meron yan. Ako dati ganyan na. Nangyari yan sa akin. Na. Malapit na ako dun sa bahay na namin. Ah. Sabi ko, bakit nag-iba yung dinaanan ko? Sigaw ako ng sigaw ba? Ay, oh, parang niligaw ka, di ba? Mayroon yan sigurado. Tapos, naalala ko, binaliktad ko yung ano. Damit mo? Oo. Ay, mamaya, baliktaran tayo nito. Binaliktad ko yung damit ko, sis. Alam mo kung ano nangyari? Doon ako sa kabila na doon na. Malayo. Bakit dito ako sa kabila? Hindi, ibig sabihin napunta ka sa kabila. Oo. Sabi ko, pag sabi ko, tang. Sabi ko, oo. Bili, oo nga. Kasi ganun sila eh. Pinaglaruan. Oo, pinaglaruan. Malapit na ako sa bahay siguro. Ay, uy. May nakakapit. Ayokong tingnan. Parang sintipid siya na laki-laki. Wow. Ang kati. Ayokong tingnan. Nakakaano yung katindig balaybo eh. Hindi mo nakita? Hindi. Kulay pula. Pula na pula siya. Nakagana no? Naka-circle siya. Sobrang pati ng pag ano. Oo. Pero doon yata sis nakatira yun. Baka pag pinakaalaman natin. Mayroon naman talaga sis. Hindi naman maiwasan. Kahit nga sa hindi mayroon eh. Basta ngayon sa sabi ng itong na ano na ako, sumigaw ako, ma! Oo. Kaya malapit lang sa bahay, makita niyo yung sin. Oo. Sunduin mo ako rito! Hindi ba na ano? Mas niligaw ako. Uy, kawayan na. Ang dami. Ay, baliktad na yung damit ko. Binaliktad mo na. Ang dami Oo. palang kawayan. Ang daming kawayan. Pero sis, pwedeng gawin pang ano yan. Oo. Pero nilinisan nila. Nilinis, oo. Lalaki. Sa kabila, oh. Nililinis nila. Wala ngang bamboo shoot. Kundi bamboo lang. Tinanggal nila yan. Oo. Tinatanggal din. Tinanggal nila yan. Kasi naano din naman. O wala talaga siya. Tinanggal. Natanggal siguro. Kasi dito mayroong binta, di ba? Pero season. Pero dito may binta, di ba? Yung naka-ano na siya. Naka-boiled ano na siya. Pag season, alam na nila yan. Oo. Seasonal din naman. Eh. Oo, tinatanggal. Oh. Wala eh. Saan? Maliit? Ayun. Maliliit. Wala, tinatanggal na na. Tanggal din. Oo nga, nawala. Can smell something. Ganun pa kahaba yung lumabas. Hindi pa. Pero, oo nga, seasonal din naman kasi sila lumabas niya. Oo. Pag season talaga, marami Oo. yun. Di ba yung kahit sa isang ganyan, naggrupo sila. Dami din. Pag ganyan, hindi yan dumadami kasi kinukuha na Oo. yan. Pero sa atin, hanggang gumagano siya eh. Oo. Pag yun sa bukid-bukid na din. Gosh.